Paano malalaman ang contributions o tinatawag na ESAV sa may Pag-IBIG Fund? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-verify online sa may Pag-IBIG Fund para malaman ninyo ang inyong contributions o tinatawag na ESAV. Kaya tumutok lamang sa video na ito hanggang dulo upang malaman kung paano. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. At kung first time mo pa lang sa channel na ito, please subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa mga bagong upload na video. Nagpo-post po ako ng mga tutorials at mga government inquiries kagaya ng SSS, Pag-IBIG at PhilHealth. Ganun na rin po sa mga announcement at mga current events. Kaya kung ikaw ay may mga katanungan tungkol sa mga tutorials at mga government inquiries, pumunta lamang sa aking YouTube channel. Hi sa mga ka-member ng Pag-IBIG Fund. Hirap ka na bang pumila para mag-verify ng iyong contributions at para makapag-loan na sa Pag-IBIG Fund? Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito ituturo ko sa inyo kung paano mag-verify ng contributions online o tinatawag na ESAV. Bukod sa pagpunta sa Pag-IBIG branch at pagpila, pwede tayong mag-verify online ng inyong contributions. Pero bago yan, alamin muna natin kung anong ibig sabihin ng ESAV. Ang ibig sabihin ng ESAV ay Employees Statement of Accumulated Value. Kung sa SSS ay Members Contributions, sa Pag-IBIG Fund naman ang tawag nila ay Employee Statement of Accumulated Value o ESAV. Sa ESAV, dito nakadisplay ang lahat ng iyong mga contributions mula sa iyong present employer. Paano po ba makakuha ng ESAV na hindi na kailangan pumila pa sa may Pag-IBIG Fund? Para makakuha ng ESAV online, sundin lamang ang mga sumusunod. Una, kailangan mo ng email account. Ito ang pangunahin nating kailangan para makapag-request ng ESAV. Kung wala ka pang email account o Gmail account, i-click lamang ang link sa itaas para sa tutorial kung paano gumawa. At sunod, kailangan mo lang mag-fill out ng complete name, birthday, at present employer. At pangatlo, kailangan mo ng 2 valid ID. At idagdag na rin natin ang internet dahil kailangan natin ito para makapag-send ng mga information mo para makapag-request ng ESAV. At kapag kompleto na, isend lang natin sa may contact us at pagibigfund.gov.ph. At ngayon, ituturo ko naman sa inyo ang step-by-step process kung paano mag-send gamit ang ating email or Gmail account. Gamit ang inyong cellphone or desktop or laptop, i-click lamang natin ang Gmail at i-click natin ang plus. Dito na po tayo magsisend sa may 2. Kailangan natin i-type ang contact us at pagibigfund.gov.ph. At sa may subject naman, lalagay natin dito ESAV. At sa compose email, dito na natin ilalagay ang ating complete name. Kailangan kompleto ang iyong pangalan, birthday, at pwede rin natin lagay dito ang ating present address, at present employer. At kapag nalagay mo na ang iyong name, birthday, present address at present employer, kailangan natin mag-send ng 2 valid ID. I-click lamang ang attach file at automatic mapupunta po tayo sa may ating camera or image. At kapag meron ka ng 2 valid ID, i-click lang natin ng long press, halimbawa lang ito, at i-click ang open. Ayan, automatic mag-a-upload na po dito sa may Gmail ang ating 2 valid ID. At kapag okay na yan, i-click mo lang ang send. At ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung ano ang reply ng Pag-IBIG Fund para sa ating ESAV. At kapag nakasend na si Pag-IBIG Fund, ganito po ang itsura ng iyong ESAV. Kailangan mo lang i-download at kailangan meron kang PDF viewer. I-view lang natin. At ganito po ang kanyang itsura. Makikita natin dito ang Pag-IBIG ID, member name, employer ID at employer name.
At makikita rin natin dito ang kabuuang contributions natin sa may Pag-IBIG Fund. Ganun lamang po kadali kung paano mag-verify ng contributions online o ESAV sa may Pag-IBIG Fund. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe, i-share at i-like ang aking YouTube channel. I-click mo na rin ang notification bell para laging updated sa bawat post ko tungkol sa government inquiries at sa mga current events. Kung ikaw ay may mga katanungan pa, mag-comment lamang sa comment section ng aking YouTube channel. Maraming salamat po.